Okay guys, dito na naman tayo at di tayo sa puntahan mo. Gawas nato tayo sa barko ng Brani chapter 2. Diba yung natapos natin yung pultahan. Karon di na pultahan na tong kanon mga guys. Okay, let's play. O diba? Maayo man kita mga guys. Kita mo yung pinakamaayo sa tanan. Edi easy lang tayo mga men. Easy. At let's go. Yeah. Wow, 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 wow. Oh my god, in the morning guys. Oh my goodness. Okay. Yo. Oh my god, let's play another week. Okay. Come on. Flashback. My goodness. Another one. Putik niyan. Hello, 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 hello. Okay, si Grandpa. Where are that nanaman? Putik na sa si Granny. Wala, si Granny. Nice. Okay, I hear you, man. Bot K. Okay, nandito yung bot K. Nandun ang bot K. Oh my goodness. Oh, Granny. Grandpa. Okay, nawala yung Grandpa. Puting ng tangina men. There one Granny. Oh my god! Namatay tayo, men! Kailangan natin mapatay yung si Grandpa, mga guys. Kailangan natin yan patayin si Grandpa. Alright mga kabady. Come here. Uy, hey you man. Ang helicopter mga guys. Hindi yun kailangan natin. Nasaan yung cotton plier? Nandito lang kayo yung basuin. Okay, sila yun. Wala na. Go. Pero guys, bot kay. Yo, no. Okay, wala naman si Grandpa o si Grandpa. Dito. Putang yun ang Granny na yan.
Sumasaya siya guys. Okay. What you doing? Puting ka. Uy! Oh my god. Yes, finally. Ano yung magalingan? Nandun sa back. Yung... Mayroon din patayin. Oh my. Okay, yung bata. Nyek, nyek. Puti ka na. A few moments later. Yo, for the show, please send me where the master. You are a monster. You are the stronger. Yes, yes, brother. Oh, so. Okay, nandito na tayo. Subscribe na please subscribe and like in this video mga kabady. Damn! Yo! Grabe talaga yung Granny's chapter 2 mga men. Allegro.